paglitaw ng mga nilalang na kanyang tinawag, mas lalo pang nakaramdam ng labis na pagkatakot ang antingero. Bagaman antingero ito ng kaliwa, alam na alam nito ang mga nilalang na kanyang nakita. Pag-ikot ng mga bathalang yun sa kanyang kinalagpakan, tanging pagpikit na lamang ang nagawa nito habang panay ang pagbuka ng kanyang bibig. Hinayaan lang naman ito ni Benedicto sa kadahilan ng kahit anong gawin ng nilalang, wala na itong magagawa. Sa isang iglap, unti-unti nang naaagnas ang buong katawan ng nilalang dahil sa selyong inilapat ng mga bathala. Halos kisap mata lang noon ang dumaan nang tuluyan na itong maglaho sa kanilang harapan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti nilang tantana ng mga aswang na pumapaikot sa buong lugar. Hindi na nila yun pinag-aksayahan pa ng lakas, gawa ng para sa kanila, ang miyembrong walang pinuno ay maituturing na ding patay. Matapos ang mga pangyayari, pinili nilang mahiga sa lupa habang pinagmamasdan ang dahan-dahang pagkawala ng napakalakas na ulan. Unti-unti na din nilang nasisilayan ang ganda ng langit dahil sa pag-alis ng napakakapal na ulap sa bundok. Ramdam kong matatapos natin ang misyong ito ng walang kahirap-hirap. Hindi nga ako nagkamali ng pagsunod sa iyo. Wika ng kurkur habang hinihintay ang unlaun. Nang marinig ito ni Benedicto, tumawa lang naman ito sa kabila ng sinabi ng kanyang kaibigan. Minabuti niyang wag nang sumagot sa sinabi ng nilalang sa kadahilanang para sa kanya, sapat na ang bagay na kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya silang doon na magpalipas ng magdamag, nang sa gayoy manumbalik ng kabuuan ang kanilang lakas kinabukasan. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan. Pagsilay nila sa bukid na medyo malapit na sa hangganan ng Siraway, dali-dali naman nila itong pinuntahan. Habang binabagtas nila ang daan, meron silang naaamoy na mga presensyang nagkalat sa buong paligid. Alam ni Benedictong presensya yon ng mga nilalang sa kanan, kung kaya't labis naman yung naging palaisipan para sa kanya. Sa pagkakaalam niya kasi noon, tanging sila pa lamang ang nakaabot sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bigla namang napatigil ang kurkur nang maapakan nito ang kakaibang bakas ng yapak ng kabayo. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang paa, bumungad sa kanya ang yapak ng kabayo na halos triple ang laki ng kanyang dapa-dapa. Dala ng labis na pagkamangha noon ng binata, agad naman niya yung ipinagbigay alam kay Benedicto. Ano ang masasabi mo rito? Anong nilalang kaya ang gumawa ng bagay na ito? Hindi ito ordinaryong kabayo. Ramdam ko sa presensyang nagkalat sa paligid. Seryosong wika ng kurkur. Pagkarinig niya sa sinabi nito, minabuti niyang pagmasdan ng nasabing yapak ng kabayo. Habang hinahawakan niya ang bagay na yun, ramdam na ramdam niya ang napakalakas na presensya ng kanan. Mahirap mang paniwalaan pero hindi niya maipagkakaila na maaaring antingero nga ang dumaan sa lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon pumasok sa isipan nila ang tungkol sa mga mersenaryong maaaring tumutugis sa matanda. Yun lang ang naisip nilang may kakayahang makarating sa lugar na yon nang hindi nararamdaman ng mga nilalang na kanilang nakalaban.
Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad. Habang binabagtas nila ang daan, katakatakot na paghahanda naman ang kanilang ginagawa sa paniniwalang meron na naman silang makakaharap sa bundok na nais nilang puntahan. Nang marating na nila ang lugar na yon, bumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Wala silang nakita sa lugar, kundi ang mga sirang kubo at mga bakas ng nilalang na animoy meron yung nakaharap na mga kalaban. Paglalarawan ni Benedicto sa kanilang natagpuan, napakaraming buwal na puno ang nagkalat sa paligid. May mga marka ng matutulis na kuko sa bawat katawan nito at halos manuyot na ang lupa sa minsang pinanirahan ng mga bantay ng matanda. Ang labis niya lamang na ipinagtaka noon ay kung bakit wala siyang masipat na kahit isang katawan ng mga aswang. Ramdam niya kasing hindi pa naaabutan ng isang araw ang pagkamatay ng mga ito, kung kaya't nasisiguro niya na hindi pa yon nalilikom ng kuraret. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, tila ba hindi na nila gaanong maintindihan ang mga nangyayari. Kahit may kutob silang mersenaryo ang gumawa ng paglipol na yon, hindi nila inaasahan na ganun ito kalakas. Paglapit ng kurkur sa isang nawasak na kubo, bigla naman siya nitong tinawag gawa ng meron itong natuklasan. Tama ang hinala ko. Teritoryo ito ng Hanagob. Ang hindi ko lang maisip kung bakit nagawa silang malipol ng ganito kadali. Pasalamat na lang tayo, hindi natin sila nakaharap. Sapagkat kung nagkataong napadpad tayo rito na sila pa ang nagbabantay, maaaring hindi na tayo makatuloy sa mga susunod pang bundok. Naniniwala din ako, mga mersenaryo ang gumawa ng bagay na ito sapagkat malapit na ito sa Siraway. Seryosong wika ng kurkur. Ganun ba? Wag lang silang magkakamaling patayin ng matanda. Tadhana ng demonyong yon na mamatay sa aking mga kamay. Sagot naman niya sa kurkur. Matapos ang kanilang pag-uusap, muling nagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Medyo binilis-bilisan na nila noon upang mahabol ang mga mersenaryong pumapatay sa mga galamay ng matandang nakakalat sa buong lugar. Inaasahan din nilang hindi pa nakakalayo ang mga ito, lalo pat iisang bundok pa lamang ang pagitan ng kanilang mga pangkat. Bago pa man sumapit ang takip silim, narating na nga nila ang sumunod na bundok. Pagpasok nila roon, muling tumambad sa kanila ang pugad ng mga aswang na halos hindi na makilala. Nagkalat ang mga lasug-lasug na parte ng katawan ng mga ito sa lupa, hudyat na merong naganap doong brutal na digmaan. Dahil sa mga pangyayaring yon, mabilis nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Nagpasya silang gamitin na ang kanilang mga abilidad upang madali silang makatalon sa mga susunod na lugar. Sa kalagitnaan ng gabi, wala silang ibang nararamdaman kundi ang mga presensya ng mga mersenaryo na nagkalat sa paligid. Nang marating nila ang pinakahuling bundok sa hangganan ng Siokon at Siraway, tumambad sa kanila ang magkabilang pangkat na naglalaban. Bagaman malayo pa silang dalawa, kitang-kita nila ang mga mersenaryong walang habas na pinupugutan ng ulo ang mga nilalang na pilit silang pinapaligiran. Sa paglapit doon ni Benedicto, laking gulat na lamang ng mga antingero nang masipat sila nitong nasa kaanyuan ng mga demonyo. Pag-akma ng mga itong susugod sa kanila, dali-dali naman niyang pinaramdamang kanyang kakayahan sa kanan. Sandali lang mga kaibigan,
Hindi kami kalaban! Wika ni Benedicto pagsilay niya sa mga nagliliwanag na sandata ng mga mersenaryo. Nang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung tumigil, gawa ng alam ng mga ito ang tungkol sa kanya. Ayon sa mga mersenaryo, bago pa man nila maisagawa ang misyon yon, kabilin-bilinan sa kanila ni Dadoy na huwag gagalawin ang binatang merong sumpa ng isang gabunan. Dagdag pa ng mga mersenaryo, isa din yun sa kanilang rason kung bakit pinili nilang tumulong. Matapos ang kanilang pag-uusap, muli nilang hinarap ang mga nilalang. Upang hindi nila mapagkamalang kalaban ng dalawa, tinandaan nila yon sa pamamagitan ng marka. Ilang minuto pa ang lumipas. Muling nagpatuloy ang sagupaan ng kanilang panig laban sa kampo ng matanda. Dahil sa kanilang pinagsamang puwersa, kung kaya't hindi naglaon nagawa na nilang malipol ang mga nilalang na yon. Pakiramdam noon ni Benedicto, kahit hindi na sila tumulong, sapat na ang lakas ng mga antingero. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nagpasya ang grupong yon na ilahad sa kanya ang plano. Ayon sa mga ito, alinsunod sa utos ni Dadoy, uubusin nila ang lahat ng galamay ng matanda. Kinumpirma din ng pinuno ng pangkat na hindi na makakalaban ang matandang yun sa kanila kahit meron pa itong kaluluwa ng mga sinaunang demonyo at piraso ng dignum. Ang tanging inaalala na lamang nila noon ay ang mga alipores nitong kasalukuyang nakapalibot sa pugad nito. Dagdag pa ng mga mersenaryo, hindi basta-bastang digmaan ang kahaharapin nila sa teritoryo ng matanda sapagkat di hamak na mas malalakas ang mga pinagkakatiwalaan nitong tauhan kumpara sa mga galamay nitong kanilang pinaslang. Tatlo sa mga alagad nito ang aming iniisip. Isa na dito ang pinuno ng lahi ng mga sumagdad at ang dalawang gabunan na merong kalahating dugo ng mga maharlikang engkanto. Sa lahat ng ating kahaharapin, sila ang inyong bigyan ng pansin. Wika ng pinuno ng mga mersenaryo. Para sa mga hindi nakakaalam, ang sumagdad ay isang uri ng nilalang kung saan gumagamit yon ng espiritual na bangka sa paglalayag tuwing gabi sa kalangitan. Kabaliktaran ng mga kakarma, ang mga sumagdad ay lumalakad mag-isa. Sa bawat baryong napupuntahan nito, pinapatay nito ang lahat ng taong kanyang nadaraanan sa pamamagitan ng pagkuha ng kanilang mga anino. Wala ring pangontra ang ganoong abilidad ng sumagdad sa oras na magawa na niya ang hakbang para yon ay maisakatuparan. Mas nakakapangilabot ng di hamak ang nilalang na yon. Gawa ng kamatayan ang dala nito kesa sa sakit at salot. Kumbaga, kapag merong nananalasang sumagdad sa isang baryo, asahan mo na ang pagkamatay ng maraming tao. Dagdag pa ng mga mersenaryo na dahil sa maharlikang sumagdad ang tagapagbantay ng matanda, kung kaya't inaasahan na din nila ang mga abilidad nitong pandigma na hindi pa nila nagagawang matuklasan. Inilahad din sa kanila ng pinuno ng mga mersenaryo na alam na nila ang eksaktong kinaroroonan ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman ang tungkol sa yapak ng kakaibang kabayo na kanilang nasilayan sa daan. Ayon sa isa sa mga mersenaryo, ang yapak na yon ay nanggaling pa sa kasama nilang tikbalang. Kadalasan nilang ginagamit ito tuwing gabi upang maitaboy ang mga masasamang elemento na maaaring makipaglaro sa kanilang grupo. Dagdag pa nito na hindi lang tikbalang ang kanilang kasama sa kanilang paglalakbay,
gawa ng may mga pagkakataong kinakailangan nila ang iba't ibang abilidad ng mga engkanto upang malusutan ang isang sitwasyon. Bawat isa sa amin, merong sariling parte sa pangkat. Hindi kami binuo ng walang koneksyon sa bawat isa. Ito ang aming nakamulatang tungkulin alinsunod sa iginawad na basbas ni Ginang Cedes. Wika ng kausap niyang mersenaryo. Matapos nitong mailahad ang mga bagay-bagay, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa lugar na pinagtataguan ng matanda. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-alaman kung ano pa ang kasalanang ginawa ng matandang yon sa ibang lugar. Ayon sa kanilang mga nakausap, na sa halos humigit maraming dekada, libu-libong tao na ang nagawa nitong mapaslang dahil sa matindi nitong paghahangad ng alay at mga pagkain sa kanyang mga nasasakupan. May mga pagkakataon ding nakagawa na ng emperyo ang matandang yon, subalit nagawa lang itong mapigil ng magtiyahin. Bagaman malakas ang tangan nitong abilidad, ni minsan hindi ito pinakitaan ng interes ni Ginang Cedes. Bukod sa masyado yung mahina para sa kanya, tinuturing niya lang din itong isang ordinaryong aswang na tanging karne lang ng tao ang hanap. Dagdag pa ng pinuno ng mga mersenaryo, maraming bagay na mas higit na mahalaga ang kinakailangang tuunan ng pansin ng dalawa. Makalipas pa ang 2 oras, narating na nga nila ang hangganan ng lupain ni Dadoy. Mula doon, binagtas nila ang daan patungo sa gubat kung saan may kalapitan lang sa bundok na pinagkukublian ng matanda. Habang dumaraan sila sa napakasukal na kakahuyan, maigi naman nilang pinagmasdan ng buong paligid. Lahat ng kaluskos sa lugar ay mariin nilang binibigyan ng pansin, nang sa gayoy madali nilang malaman kung meron na bang kalaban ang umaaligid. Inaasahan na kasi noon ng mga mersenaryo na dahil sa pugad na yon ng pinuno ng kanilang kalaban, marami na doong nagbabantay ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang kanilang pangkat nang marinig nila ang napakaraming pakpak na walang habas na pumapagaspas sa himpapawid. Bagaman nasa ilalim sila noon ng mga puno, ramdam na ramdam nila ang simoy ng hangin na nagagawa ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, minabuti nilang gamitin ang ingay ng mga pakpak upang madali silang makalapit sa paanan ng bundok. Alam nilang hindi sila mararamdaman ng mga nilalang, gawa ng nakakubli ang kanilang mga presensya. Habang binabagtas nila ang daan, kung ano-anong ingay ang naririnig nila sa buong lugar. May mga tinig ng engkanto noong nangungusap sa kanila, umiiyak na bata, tumatawang mga matatanda at kung ano-ano pa. May mga sitwasyon ding nakakaramdam sila ng panliligaw pero nagagawa nila yung mapangibabawan. Sa pagdating nila sa paanan ng bundok, bumungad sa kanila ang isang napakalaking lagusan ng yungib, kung saan merong 2 higante ang nagbabantay. Marami ding mga paniking pumapaikot sa lugar na para bang isa yon sa mga inutusang magbantay ng matanda. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, walang pagdadalawang isip namang nagbigay ng pasya ang pinuno ng mga mersenaryo ukol sa bagay na gagawin nila. Pagkarinig ni Benedicto sa sinabi nito, agad naman niya yung kinontra, gawa ng para sa kanya, kahangalan ng sumugod ng hindi pinag-iisipan. Nang marinig ito ng pinuno ng mga mersenaryo, mahinahon naman siya nitong nilapitan habang binubulungan ng, "Matagal na kami sa larangang ito. Bago ka pa lang kaya wala kang karapatang tumutol.
Ano ba ang gusto mo? Patayin ang matandang yon o panatilihin siyang buhay sa mundong ito? Tandaan mo, wala nang pangalawang pagkakataon kung sakali mang tayo'y mabigo rito. Nang marinig ito ni Benedicto, minabuti na lamang niyang sumang-ayon sa nais ng pinuno. Wala naman siyang nagawa sapagkat yon ang kagustuhan ng mga taong nais tumulong sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila inalis sa kanilang mga katawanang sa bulag. Pagramdam ng mga nilalang na nagbabantay sa lagusan ng kanilang mga presensya, buong lakas naman yung sumugod patungo sa kinaroroonan nila. Mabilisan ding bumulusok ang mga aswang na pumapaikot sa himpapawid, pero nagawa yung masalag ng iilan sa mga abilidad ng mga mersenaryo. Dahil sa iisa lamang ang kinakailangan niyang kaharapin, kung kaya't lahat ng nilalang sa lugar ay pinili niyang huwag bigyan ng pansin. Pagpasok nila sa looban ng lagusan, tumambad sa kanila ang 3 pinakamataas na kawal ng matanda. Nagkataon naman noong kasama nila ang pinuno ng mga mersenaryo at ang kanang kamay nito, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na hatiin ang atensyon ng mga nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, mariin siyang pinaalalahanan ng kurkur ukol sa kanilang misyon. Wala siyang ibang bibigyang pansin maliban sa matanda, alinsunod sa kanyang pangako sa yumao niyang ina. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, kahit mabigat sa kanyang loob na iwan yun sa pasilyo, pinilit niya yung gawin. Ang naging baon na lamang niya noong mga oras na yon ay ang tiwala sa kurkur at sa unlaon na wala doong mangyayaring masama. Sa pag-umpisa ng labanan sa pagitan ng mga mersenaryo at ng mga nilalang, dali-dali namang kumaripas ng takbo si Benedicto patungo sa pinakalooban ng kuweba. Bagaman kinakabahan siya para sa magiging resulta ng digmaang yun, pinilit niyang gawin ang kanyang parte. Kahit alam niyang dehado ang kurkur laban sa mga pinagkakatiwalaang mandirigma ng matanda, wala siyang magagawa kundi yon ay iwan. Habang nananakbo siya papalayo sa digmaan, rinig na rinig niya ang mga pag-aangil at pagsisigawan ng mga nilalang. Upang madali niyang mahanap ang lugar ng matanda, minabuti niyang huwag tumingin sa lugar na kanyang pinanggalingan. May paniniwala kasi noon si Benedicto na para madali kang makabalik sa lugar na iyong nais balikan, kailangang huwag mo itong tingnan habang ika'y lumalayo doon. Sa pagbagtas niya ng daan, unti-unti na ngang dumidilim ang buong paligid. Hindi naman naging mahirap para sa kanya na makaaninag sa lugar sa kadahilan ng patuloy na nananalaytay sa kanyang dugo ang sumpa ng gabunan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang isang silid kung saan doon niya natagpuan ang katawan ng matandang nakaratay sa isang tapyas na bato. Ayon kay Benedicto, na ang pagkakahiga ng matandang yon ay ibang-iba sa normal na paghiga ng isang tao. Imbis kasi napahalang sa lupa ang pagkakahiga nito, patayo ang posisyon nito sa tapyas ng bato, subalit nakakapagtakang hindi yun nagagawang malaglag. Habang pinagmamasdan niya ang matanda, unti-unti na niyang tinawag ang sibat ni Ahum. Sa pagliwanag ng espiritual na sibat na yon, doon bumungad sa kanyang mga mata ang kaluluwa ng mga sinaunang demonyong nagmamasid sa kanya. Nag-aangil ang mga ito habang meron yung daladalang mga iba't ibang uri ng sandata. Matapos yung masilayan ni Benedicto, dali-dali naman niyang dinukot ang kanyang libreta at walang pagdadalawang isip na binasa ang lahat ng mahihiwagang kataga na kanyang natagpuan sa pinakahuling pahina.
Bagaman hindi niya alam kung para saan ang mga usal na yon, labis siyang naniniwala na yon ang pinakamalakas na usal na tinangan ng kanyang ina. Nang mabigkas na niya ang lahat ng mga engkantasyon, paisa-isang lumitaw ang lahat ng kawal na merong kulay gintong baluti. Mabilisan itong pinalibutan ang mga kaluluwa ng sinaunang demonyo na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung masukol. Sa isang iglap, biglang nakulong ang mga sinaunang demonyo sa pamamagitan lamang ng kumikinang na mga kalasag ng mga kawal. Pagramdam ng matanda sa ginawang engkantasyon ni Benedicto, pinilit pa nitong umalis sa tipak ng batong kasalukuyan niyang kinahihimlayan. Subalit bago pa man siya makawala sa lugar na yon, nagawa ng matawag ni Benedicto ang 3 bathala na siyang kumokontrol at sumiselyo sa mga nilalang na merong tangang mutya na nasa panig ng kaliwa. Pagbagsak ng matanda sa lupa, bigla naman yung nanghina at kasabay nito ang paggulong patungo sa kanyang kinaroroonan ng piraso ng dignum. Pinilit pa yung habulin ng matanda pero bago pa man niya mapasa kamay ito, nagawa na siyang maharangan ng mga kawal. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na nag-atubiling tapusin ni Benedicto ang matanda. Ayaw niyang bigyan niyo ng pagkakataon na lumaban, gawa ng ang labis niyang iniiwasan ay ang matinding pagsisisi sa kanyang sarili. Pagpataw ng 3 bathala ng parusa sa matanda, bigla naman yung napaluhod sa kanyang harapan habang unti-unting naaagnas ang butot balat nitong katawan. Bago pa man yun maging abo, 7 sibat ni Ahum ang tumarak sa katawan nito na siyang mabilisang nagwakas sa naghihingalo nitong buhay. Kahit alam ni Benedicto na mahina na ang matandang yun bago niya pa pinatay, hindi niya yun pinagsisihan. Ang tanging mahalaga para sa kanya, maipaghigante ng buo ang kanyang nawalang pamilya. Sa pagkamatay ng matanda, yun na din ang naging hudyat sa lahat ng kampo nito upang mawala ng pag-asang makipaglaban. Habang kinakaharap ito ng mga mersenaryo at kurkur, panay naman ang pagtakas nito sa lugar na yon. Ilang oras pa ang lumipas, bumalik na nga ang katahimikan sa paligid. Paisa-isa na ding bumalik sa loob ng yungib ang mga mersenaryo para tingnan ang kalagayan ni Benedicto. Nang mapag-alaman nila ang pagkamatay ng matanda, dali-dali naman silang nagpaalam sa dalawa upang maipagsabi sa binatang kanilang pinaglilingkuran kung ano ang mga nangyari. Mauna na kami, Benedicto. Hayaan mo, ang sakripisyo mong ito makikilala ng aming pinuno. Mag-iingat kayo. Sa ngayon, ang tanging misyon mo na lang ay ang alagaan ng iyong mga anak. Wika ng pinuno ng mga mersenaryo. Nang marinig ito ni Benedicto, nagpasya siyang hanapin ng 2 niyang anak. Hindi na sila bumalik sa kanilang baryo, bagkus ay nilakbay na nila ang daan patungong Maynila. Alam niyang babalik ang dati niyang asawa sa kanilang lugar sapagkat naroon ang mga magulang nito at mga kadugo. Halos ilang dekada ding sinubaybayan ni Benedicto at ng kurkurang kanyang anak upang masigurong walang mangyayari doong masama. Ilang beses na din nila yung nailigtas sa tiyak na kapahamakan, kagaya ng muntik-muntika na ditong mapaslang ng mga masasamang loob. Pero alam nyo ba, na sa pag-edad pa lamang ng 27 taong gulang ng kanyang anak, doon pa lamang siya nagkaroon ng lakas ng loob na muling makipagkilala. Wala namang naramdamang galit para sa kanya ang panganay niyang anak, gawa ng meron na itong sariling pag-iisip noong mga panahong buo pa ang kanyang pamilya. Ayon kay Benedicto, na sa lahat ng mga bagay na nangyari sa kanyang buhay, ang labis niya lamang na pinagsisihan
ay ang pakawala ng kanyang mga anak na wala man lang siyang ginawa. Pero kahit ganoon ang nangyari, labis pa rin siyang nagpapasalamat sapagkat dahil sa mga kaganapang yon, natutunan niyang mapaghusayan ang paggamit sa sagradong sibat ng aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Medyo nalungkot lang ako dun sa ending, no? Kasi sobrang tagal niyang sinubaybayan yung pamilya niya bago siya ulit nakipagkilala. Siguro mga isang dekada lang yun mahigit. Siguro mga 17 years o 12 years bago siya nagpakilala ulit. Pero isipin ninyo, ganun katagal yung tiniis niya na kahit miss na miss niya na yung pamilya niya, kinontrol niya yun para lang, alam niyo yun, humanap ng tamang pagkakataon. Yun lang yung parang pinaka bumungad sa akin sa kwento na to eh. Parang ang haba nung binasa kong kwento tapos dito lang ako parang tinamaan na nalungkot ako na hindi ko maintindihan. Pero doon naman tungkol naman doon sa bakbakan, wala na eh, no? Parang ang hina na kasi nung matanda. Parang ang dami niya na kasing gustong mangyari sa sarili niya. Dahil doon sa sobrang dami na yun, nagkahalo-halo na. Yung, kumbaga, parang nagka-leche-leche na siya na hindi niya alam kung tama pa ba yung ginagawa niya. Ayun, napasobra, kaya nang hina. Pero ang tanong ngayon, kung walang tulong ng mga mersenaryo ni, alam niyo na, kilala niyo na kung sino, nabanggit ko naman ni Dadoy, ano kayang kahihinat na nitong dalawa? Kasi sinabi ng Kurkur yung isang bundok doon na kung hindi dinaanan ng mga mersenaryo tapos sila pa yun nandun, baka natuluyan silang dalawa eh. Isipin niyo kung gaano kalakas tong mga mersenaryo na to. 'Di ba? Ganun sila katitindi. Pero may sariling kwento yung mga yan eh. Ang kaso nga lang kasi delicates pa tayo sa bagay na yun eh. Kaya siguro papitik-pitik lang muna, paunti-unti lang para alam niyo hindi tayo mahalata. Pero overall, napakaganda ng kwento na to. Tsaka pinahanga ako ni Benedicto. Hindi lang sa pagiging magaling niya sa paggamit ng mga lihim na karunungan tsaka kakayahan ng isang gabunan, bagkus sa pagiging isang mabuting ama. Kaya Benedicto, saludo ako sa naging kwento mo. Pa-comment naman ako dyan ng salamat Benedicto. Bigay natin sa kanya to. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.